ganito ang aking pakiramdam. Sabik na ako makita siya. Sana lang. Sa ating magmanang bata. Sana, hindi siya mabahira ng kahit anong kasamaan. Nandito ako para bawiin ang isang bagay na ninakaw mo sa akin. Oh, Adela, gusto mo ba ng ketchup? Mula ngayon, pinuputol ko na kahit na anong ugnayan ko sa inyong dalawa. Kakalimutan ko na may asawa ako. Kakalimutan ko na meron akong kapatid. Mapanganib ang naiisip niyo ba? Ang gusto ko lang makita si Lara. Hindi ko siya kailangan lapitan o makausap. At hindi niya rin kailangan malaman na nakita ko siya. Si Jeric yun ah. Parang nagpo-propose na siya kay Lara. Oo, Jeric. Kakakasalan kita. Talaga? Lara? Ang sakit, Alexi. Napakasakit. Makitang may iba na nagmamahal kay Lara. Pero mas gugustuhin ko na rin may iba nagmamahal sa kanya. At nag-aalaga. Kesa sa akin na... puro kabiguan lamang. Prinsipe Almiro. Alam kong mahal na mahal ni Jeric si Lara. At hindi niya ito pababayaan. Sapat na para sa akin malaman ang lahat. Lara, mahal na mahal kita. Paalam, Lara. Paalam, mahal ko. Lara, hindi mo alam kung gaano mo ako pinasaya. Mahal na mahal kita. Nasaan si Almiro? Hinalugho ko na ho yung buong kaharian. Ngunit hindi ko pa rin siya matagpuan. Prinsesa Buwana. Saan kaya siya nagpunta? Hindi bilang ko si Prinsipe Almiro. Kailangan din niya ng kalayaan. Pero hindi kalayaan na makipagkita kay Lara. Dahil asawa ko na siya. Kapag nalaman kong pinagkakaisahan ninyo, magbabayad kayo. Uy, Lara! Talaga, in-accept mo na yung proposal niya. Uy, congrats, ha? Thank you. Oo, tinanggap ko na. Eh, sigurado na ba kayo sa desisyon yung yan? Lalo na ikaw, Jeric, baka naman naobliga ka lang. Alam mo naman ang kalagayan ni Lara. Buo po ang loob ko, Aling Adela. Mahal na mahal ko po si Lara. Oh. Uy, paano yan? Ano, ako ulit yung maid of honor? Siyempre, tapos si Bambi ang flower girl. Ay, naku, baka hindi na muna. Kasi gusto ko simpleng kasalan lang at saka maliit na muna. Eh,
Yun lang po muna, baka sa West muna po. Saka na siguro yung kasal sa simbahan. Gusto ko rin po makasal kami agad ni Lara, the soonest time possible. Kasi kung mag-church wedding pa po kami, baka matagal na preparasyon pa. Saka ayoko ma-stress si Lara. Di bali, at least matuloy yung kasal niya, di ba? Boto naman kami sa inyo, Eh, Jerry, alam na ba ito na magulang mo? Kakausapin ko po sila mamaya pagka-uwi ko. At bukas na bukas, sasama ko sila para mamanhikan. Basta bahala kayo. Kung saan kayo masaya, yun naman importante eh. Huwag po kayo mag-alala, Aling Adela. Magiging maayos po ang kasal namin. Prinsipe Almiro, ayos ka lang. Ang totoo, hindi. Masakit pa rin ang aking kalooban na Nexie. Pero kailangan kong tanggapin ang katotohanan. Nawala na kami ni Lara. At kailanman, hindi na maaaring maging kami. Kakalimutan mo na si Lara? Kung kakayanin ko, yun ang dapat. Naalala ko nung pinagbubuntis niyo si Bambi. Mahilig rin po kayong manahin ang mga damit niya at saka ng mga lampin. Abi, siyempre, gusto ko special ang gamit ng apo ko. Inay, salamat po ah. Marami pong salamat sa lahat ng tulong niyo. Ano ka ba? Natural nanay mo ko. Tutulungan kita sa lahat ng bagay na pagdadaanan mo. Hindi lang naman po tungkol sa pagdadala ng tao ko. Salamat din po sa pagsuporta niyo sa desisyon kong tanggapin ang alok ni Jeric na magpakasal. Alam mo, naiintindihan kita. Pero gusto ko lang na siguraduhin mo na kaya mo gagawin ito. Eh kasi may nakikita kang posibilidad na mamahalin mo si Jeric balang araw. Ayoko naman isipin na anak. Kaya ka magpapakasal sa kanya dahil gusto mo lang bigyan ng pangalan ng anak mo. Hindi naman po mahirap mahalin si Jeric. At saka, alam ko po na datating din yung araw na gagaling din yung sugat sa puso ko. At masusuklan ko din ang pagmamahal niya. Saan ka nang galing? Sa mundo ng mga tao. Sinasabi ko na nga ba? Huwag kang mag-alala. Yun na huling pagbisita ko kay Lara. Paano ko maniniwala sa'yo? Masaya ni si Lara sa piling ni Jeric. Kaya patahimikin mo na sila. Kung papaano gusto kong patahimikin ang buhay natin dito sa Paladino. Pipilitin kong ibaling sa'yo ang nararamdaman ko, Bawana. Basta ipangako mo lang sa'kin na aalagaan mo mabuti ang ating magiging anak. Oo, Almiro. Nangangako ako. Gagawin ko ang lahat para isilang ng maayos ang anak natin. Alang-alang sa iyo, aking anak. Pipilitin kong mahalin ang iyong ina. Kahit napakahirap para sa akin, dahil iba ang mahal ko. Naririto pala kayo, mahal na Prinsipe Almiro. Muling dinadalaw ang sisidlan ng inyong magiging sanggol ni Prinsesa Bawana. Gusto ko sanang maramdaman ang tibok ng kanyang puso. Ang galaw ng kanyang katawan. Maaari mo ba akong matulungan o gaya na? Hindi pa maaari, mahal na Prinsipe.
Pero bakit? Hindi ba't buo na ang sanggol sa loob? Maaari sa normal na taga-Paladino, maaaring buo na. Pero naiiba ang sanggol ninyo ni Prinsesa Bawana. Pinaghalong dugong Maharlika at dugo ng isang makapangyarihang diwani. Ngayon lamang nangyari sa kasaysayan ng Paladino ang ganitong klaseng pagsasanib. Kaya't naiiba ang inyong sanggol. Matatagalan pa bago ito'y mabuo. At matatagalan pa rin ang ating paghihintay upang siya'y maisilang. Kung kailan, hindi ko pa ito masasabi sa iyo sa ngayon. Sabik na akong makita siya. At mayakap. Huwag ka mag-alala. Alagang-alaga ko sa aking hardin ang inyong magiging supling. Hinding-hindi ko siya pababayaan. At sa oras na may maramdaman akong paggalaw ng kanyang katawan at pagtibok ng kanyang puso, ay patatawag kitang agad para iyong maramdaman. Maraming salamat, Ogaina. Lara! Bakit hindi ka pa magpahinga? Malapit na dumating ang mga magulang ni Jerry. Ano ka pa? Inay, hindi na ho. Gusto ko rin ho kasi matutunan ang paghahanda ng pagkain. Para kapag mag-asawa na kami ni Jerick, mapagsisilbihan ko po siya. Sigurado ka na ba sa desisyon mo yan? Bakit, inay? Gusto ko lang makatiyak na ito talagang gusto mo. Alam mo naman, hangad ko lang ang kaligayahan mo eh. Inay, sigurado na po ako. Para naman matahimik na ang buhay ko at ng magiging anak ko. Paano si Almiro? Hindi mo na ba siya mahal? Hindi ho, ganun kadaling mawala ang nararamdaman ko para kay Almiro. Pero kung hindi ko sisimulan ngayon, kailan pa? Gusto ko na mamuhay ng normal, inay. At alam kong tama ang hakbang na gagawin ko para matupad ang gusto ko. Nakakasalan mo ang isang babaeng nagdadalag tao na sa iba. Hindi ka ba nag-iisip? Dad, mahal ko po si Lara. Kaya nga hindi ka dapat magdesisyon ng ganito. Dahil ibang ka sa pagmamahal, hindi mo alam ang sinasabi mo. Parati naman ganyan ang tingin niyo sa mga desisyon ko eh. Mapanegosyo man, mapapersonal na buhay. Parati yung sinasabing hindi tama ang ginagawa ko. Dahil yun ang totoo, isa ka mang-mang na dapat turuan. No, Dad. Hindi totoo yan. I have a mind of my own. At alam ko, galing sa puso ko, ang lahat na bagay na gusto kong gawin at mangyari sa buhay ko. Hindi nyo lang ako binibigyan ng pagkakataon to prove myself. But now, I know better. Hindi ko kailangan makinig parati sa inyo. I can live my own life. In my own terms. Yan ba ang tinuturo sa'yo ng babae mo? Ang nagiging suway sa ama? Tinuruan niya ako manindigan at maniwala sa sarili kong kakayahan. For that, mas lalo ko siyang minahal. Kung hindi nyo siya kayang tanggapin, fine. Respetuhin ko ang desisyon nyo. Pero, respetuhin nyo rin ang akin. Hindi nyo na ako mapipigilan sa pagpapakasal sa kanya. Goodbye, Dad. You fool! Don't you dare come back to me kapag pumalpak ang desisyon mo! Bahala ka na sa buhay mo! Malaki ang problema mo, Bawana. Nag-uumpisa na magtanong yung mahal na asawa tungkol sa inyong magiging anak. Wala pa rin laman ang sisidlan mo. Paano mo ito lulusutan pagdating ng takdang panahon? Madali lang naman maghanap ng ibang sanggol. Yun ang ilalagay ko sa aking sisidlan. Hindi maaari. Bakit? Dahil pagdating ng araw ng pagbabasbas, kukuha na nila ng dugo ang sanggol. Malalaman ng mga diwani at diwano
Kung nangalalaytay ba sa dugo ng bata ang lahi ni Almiro at kung tunay ba talaga itong Maharlika. Kapag nagkaganon, mahahalata nila ang ginawa mong panlulupa at lalo ka lamang mapapahamak. Anong gagawin ko? Ikaw ang higit na makapangyarihan sa ating dalawa. Ikaw ang gumawa ng paraan. Jeric! Nangakala ko hindi ka na makakarating. Oh, Jeric, asan yung mga magulang mo? Ba't hindi mo papasukin? Aling Adela, Lara, hindi po sila kasama ngayon eh. Ha? Bakit? Hindi po kasi isang ayon yung dad ko sa pagpapakasal natin. Ayaw kong payagan. Lara, maiwan muna namin kayo, ha? Jeric, naiintindihan ko. Huwag na lang kaya natin ituloyang. Pero hindi nangangahulugan na hindi matutuloy ang kasal natin. Lara. Mahal kita. Pero Jeric, ayoko namang magkasira kayo ng mga magulang mo. In time, matatanggap ka rin nila. Ang mahalaga ngayon, alam po na makapagpapaligaya sa akin. Yun ang pakasalan ka. Salim! Yes, Mother! Maganda ka. May iuutos ako sa'yo. Oh, ano naman yon, Mother? Gusto ko pumunta ka sa lupa. Puntahan mo si Lara. Na naman? Mother, ano ka ba? Akala ko ba nangako na sa'yo si Prinsipe Almiro na puputulin niya na yung pakipag-ugnayan dun sa girl lalo na yun, no? Oo nga, nangako nga siya. Pero gusto ko makatiyak na talagang ikakasal si Lara sa iba. Mother, you're so mad. You are so mad. Sa wakas, ikakasal na si Lara sa iba. Wala na akong magiging karibal sa puso ni Almiro. Malalagay na sa tahimik ang mundo namin. Almiro, anong ginagawa mo dito? Bakit pa pinapan dito? Anong pinaplano mo? Wala akong pinaplanong masama. Gusto ko lang siguraduhin na kinakasal si Lara talaga sa iba. Tignan mo, Almiro. Ito ang katibayan. Halika.
kita gustong saktan mahal kong asawa. Pero mas mabuti na rin na makita mo ang katotohanan at masaksihan mo ang lahat. Para maging buo na rin sa isipan mo na hindi kailanman mapapasayo si Lara dahil kinasal na siya sa iba. Mahal niya pa rin ang Larang yun. Kita, Lara. Pero ngayon, malinaw na ang lahat sa akin. Na hindi talaga tayo para sa isa't isa. Akala ko mapag-iisa ko ang pag-iibig ng dalawang mundo. Hindi pala. Hindi pala. Pakasalan mo ako, Lara. Nakakasal ako sa'yo. Nakakasal tayo. Nangako kang hindi mo siya maaalala. Tama lang sakit ng kawiguan. Panahon nga para magsimula ng bagong buhay. Ng bagong pag-ibig. Oh, gising ka pa. Tahinga ka na. Bakit? Doon na ako sa labas matutulog. Gaya ng pinangako ko sa'yo. Alam kong hindi ka pa handa. Pero handa akong maghintay. Salamat. Sige na, magpahinga ka na. Maaga pa tayo gigising bukas. Papasyal kita sa maraming lugar. Gusto ko bukas masaya tayo.
Mahalin mo ako, Almiro. Mahalin mo ako. Patunayan mo sa akin na wala na si Lara sa buhay natin. Mawana, tagilid na tayo. Marami na nagtatanong sa akin tungkol sa sisidlan ng anak ninyo ni Almiro. Hindi malalaunan, matutuklasan nila ang ginawa na nating panloloko. Mother, alam mo ba ang sekreto ng pagdadalang tao ni Lara? Kilala mo ba kung sino ang totoong ama ng dinadala niya? Nananalay tayong dugo ni Almiro sa batang yan. Kailangan mapasa akin ang anak ni Almiro kay Lara. Bakit ang tagal? Nitibok ng puso. Wala akong nararamdaman sa loob ng sisidlan ni Bawana. Gusto kong gumawa kayo ng paraan. Gusto kong makatiyak kung merong alaman yun. Huwag! Prinsipe Almiro, nakikiusap ako. Baka mapahamak ang bata! Kanina ka pa kinakabahan, Gaina. Meron ka bang itinatagong lihim sa amin? Kabila ng lahat, minahal mo ako. Inibig kung ano ako at hindi pilit pinago. Sa tulad kong aba, may nakalaan pa rin pala ng ngiti. Kapalit ng mga pagdurusa.